Enrique, talking about big, nasabi mo kanina na you have big dreams pa that you want to fulfill. May we know kung ano pa yung mga dreams na hindi mo pa nararating? And meron bang big inspiration ngayon si Enrique Gil? Yeah, I mean, big dreams. Sino sakalin? Well, siyempre yung businesses ko, sana will do really well and sana mas marami pa kaming mga projects na maipalabas for the viewers na kahit wala na po ako sa screen or sa stage, nagbibigay pa rin kami ng entertainment sa mga kapamilya po natin. That's my big dream. And of course, my big inspiration is my loved ones, yung family ko, yung mga mahal ko sa buhay. Sila po. So wala kang kapalit sa puso mo ngayon? Never, man. Never. Gusto mo ikaw? Sabi lang. Pwede. Hindi naman. May big heart din ako. Thank you, Enrique. Thank you po.